Magandang araw sa inyong lahat. Sa video na ito ay magkakaroon na naman tayo ng panibagong kaalaman. Ang pag-aaralan natin ay kung paano gumawa ng simple ngunit kaaya-ayang certificate gamit lamang ang Canva for Education. At kung gusto mong malaman kung paano gawin ito, panoorin na natin ang intro video. So, ang una po natin gagawin ay bubuksan po natin ang website na canva.com. Alright? At kapag nabuksan mo na, ito po yung makikita. So, of course, maglalagin po tayo gamit ang ating account. So, ang gagamitin ko po ay ang aking DepEd account. So, privilege po ito para sa ating mga teachers na nasa DepEd sapagkat pwede po natin gamitin itong Canva for Education na talaga namang napakaraming pwedeng gawin gamit ito. Alright, so ito na po ang ating interface ng Canva. So ito po yung makikita kapag nakalogin na po kayo sa inyong account. So ang susunod po natin gagawin ay gagawa na po tayo agad-agad ng certificate. So saan nga ba natin yan gagawin? So para makagawa ng certificate, pindutin lamang po ang Create Design. Ito po yon. Alright? Pipindutin na po natin. Tapos may napakaraming mga options dito na pwede nating magamit. Alright? So, napakaraming mga pwedeng gawin using the Canva for Education. Ito yung mga choices. Pero, ang focus po natin sa video na ito ay ang paggawa ng simple ngunit kaaya-aya na certificate. Alright? So, ang maganda dyan sa Canva is pwede nating ma-customize ang ating gagawin na certificate. So, ito na. Nakita ko na. So, pipindutin natin ang certificate at ililid po tayo sa work area ng Canva. Alright. So, ngayon is napakarami ding mga certificates. Ready-made na po silang lahat na pwede natin pagpilian. So, pupunta lamang po tayo sa templates. Ayan. Just a moment. At ito po yung mga iba't ibang mga certificates na pwede nating gamitin agad-agad. Talagang binigay na talaga lahat ni Canva para mas mapadali ang ating trabaho bilang mga teachers. Alright. Ngayon, ay pipili tayo ng template na gagamitin natin as our sample of this video. So, kukuha po ako ng sample template dito sa part na ito. At, ayan, napakarami pa po ng mga options. Hahanap po ako ng template na gusto ko para sa ating sample output. Just a moment. Yan. Sandali lamang po at hanapin natin. Ayan. So, ito po yung pipiliin ko na template para sa ating output. Ayan. At dahil nakapili na po ako ng template na gagamitin natin, magfo-focus na po tayo sa pag-customize ng certificate gamit ang template na ito. Alright? So, bago yan, i-adjust ko po muna ang size ng ating template. Ayan, para mas makita nyo po. So, ito po yung kabuuan ng template. Alright, so, ang maganda dito sa Canva ay pwede kang mag-customize. Pwede mong, kung gusto mong, kung mayroon kang mga dapat or kung mayroon kang mga gustong baguhin, pwede mo yung gawin. Easily. Iba talaga kapag Canva. Alright, so, ang gagawin ko is, i-customize ko. So, my plan is, papalitan ko ng background una. Alright, just a moment. So, ito. Tatanggalin ko ito para matanggal yan. Yan, pindutin lamang tapos click po itong. Ayan, yung delete sign. And, ayan. Pagkatapos ay ito, tatanggalin ko rin yung ribbon kasi bala ko din na palitan yan. Alright, which is okay naman kasi napakaganda pa rin ng ating magiging output mamaya. Alright, just a moment. Okay, so ngayon ay kukuha tayo or maghahanap tayo ng background na pwede natin gawing background. So, ang concept ko sa video na ito, ang concept ko sa pag-customize ng certificate na ito ay magkakaroon ako ng background with a touch of our school logo. Alright, so mangyayari, una,
para makagawa or para malagyan mo ng background itong certificate na ito, magpupunta ka lamang dito sa uploads, alright? Tapos hahanap ka ng mga photo na pwede mong i-upload dito sa Canva at pwede mong gamitin para sa iyong certificate. So in my case, mag-upload ako. Alright, so ito yung mga gagamitin ko. Meron akong dalawang elements na gagamitin. Una is itong ribbon na ito, yung gold and maroon theme na ribbon, at ito ding border na ito gagamitin ko. So hahanap din po ako ng background or ng school logo namin, nang sa gayon ay just a moment, lalagyan natin yon ng background ng aming school logo. Alright, so para ma-insert po yan sa certificate, click lamang po, ayan, click lamang po dyan, tapos gawan nyo po ng adjustment. Ito yung gagawin kong adjustment. Sandali lamang. Alright, be patient lamang po, ngunit napaka-comfortable lamang po ng paggawa ng certificate gamit ang Canva. Ayan. Bala kong mas palakihin pa yan. Ayan. So, kung makikita ninyo, nag-iba na ang background ng ating certificate. I-insert ko din po ang logo ng aming school. Ayan. Pasensya na po sa boses ko kasi medyo napapaos po. And adjust po natin. Kumbaga magiging hindi po makikita yung kabuuan ng logo. Just a moment. Ayan. So, isusubukan natin na ilalagay yan sa back portion ng certificate. Okay? So, para gawin yan, pindutin lamang ang toggle na ito, itong Beyonce bar na ito, tapos pindutin ito. Hindi yan. Yung position pala, sorry. Pagkatapos, pindutin itong to back or set the picture to back. Ayan. And, yan. Yung picture ay nasa likod na po ng ating main certificate. Yung lalagyan natin ng text. Alright? Pagkatapos, i-insert ko din po yung ribbon na napili ko kanina. Ayan. So, adjust po natin. Just a moment. Palakihin po natin para mas klaro po sa inyong lahat. Ayan. Ayan. At dahil nalagyan na po natin ng ribbon ang ating certificate, ang susunod po natin gagawin ay i-insert po natin yung school logo natin mismo dito sa ribbon. Alright? So, kanina nakapili na po ako or na-upload ko na po ang aming school logo. So, pipindutin lamang po natin dito. Yan. Tapos, close po natin yan. So, ito na po ang aming school logo at i-overlap ko siya sa ibabaw ng ribbon. Sandali lamang po. Adjust po natin. Po natin dito. Oops! What happened? Sorry. And then, palakihin po muna natin. Pwede din po natin yung i-adjust. Yung size. Ayan. Hindi siya magalaw. Ayan. So, i-overlap natin yan sa ibabaw ng ribbon. Ayan. Here we go. Tapos, magkakaroon po tayo ng adjustment. Yung mas okay siyang tingnan kapag naka-overlap na siya. Just a moment. Ayan. So, yan po ang preferred ko. So, yan, mayroon na pong ribbon ng ating certificate. Customize the ribbon. Kumbaga, na ang gagawin ko naman is para magkaroon ng emphasis yung backgrounds na customize natin kanina, yung ribbon, pati yung school logo na nasa likod ng ating main certificate. Ang gagawin po natin is isi-set or i-adjust po natin ang transparency nitong certificate. Ito. Ayan. So, ang gagawin natin, click lamang po natin din ito yung 3 bars dito. Pagkatapos, click po natin yung transparency symbol. Ito.
Yan. Tapos, we can adjust or the transparency of the certificate. Susubukan natin sa 50. Yan. So, kung mapapansin ninyo, just a moment. Yan. At dahil na-customize na natin ang template ng ating certificate, pwede na rin nating i-customize ang mga text na gagamitin natin o ilalagay natin dito sa ating certificate, katulad nito. At kapag tapos ka na, pwede mo nang i-download ang iyong certificate. Para i-download, pindutin lamang ang sign na ito. Tapos, pindutin ang download. I-set ang iyong nais na file type, yung size, at kapag okay ka na, pindutin lamang itong download. Ayan! Sana ay may natutunan kayo sa maikling video tutorial na ito. Huwag kalimutang i-subscribe ang aking YouTube channel at i-hit ang notification bell icon upang kayo ay patuloy na makakatanggap ng mga latest updates sa mga susunod kong video. Hanggang sa muli, paalam!